pinakbet. Ng onion. Fresh po yan. Galing sa tanim ni Papa Nay. Hi guys. Luto po tayo ngayon. Garlic. What's this? Onion. One. Garlic. This one. Ginger. There you go. Onion. Magic sarap. Hindi pa ah. So, Talisikan ako. oh, bagoong. Kung luto na. Oh! 1 cup of And water. Tayo na po natin ng gulay. Ito naman. Yan. Takpan mo na